mga bay. Na-refresh na yung cylinder head. Kabit na natin mga bay. Gamit tayo dalawang gasket mga bay. Manipis kasi yung gasket nito. Sabi ng machine shop, dalawang gasket daw. Yan mga bay, kabit na natin yung head gasket. Tapos lagyan natin ng grasa, pahira natin ng grasa. Yung iba genuine, sa ating grasa lang. Sitting mga bay. May tama siya sa dawil mo, sa guide. Gamit na natin yung head bolt mga bay. Ring mga bay, huwag mo kalimutan ko ha. Ikapit nyo lang. Ito mga bay, sa 5 Newton meter, 10 Newton meter, 5 Newton meter. Tapos Newton meter, ilagdag mo yun 5 degrees.
tanda yan na 0 degrees pa siya. Pag ikutin na yan, ikutin siya 0 to 75 degrees. Tingnan muna mga bay. Mga bay, ikot na siya. Yan, 65 degrees. Wala pa akong tones na pan degrees mga bay. Mano muna. Kapit natin mga bay yung bulb tapping, bulb tapping mga bay. Tapos sa bulb tapping camshaft, tapos kang camshaft tap mga bay.
siyang pump.